Hello. Kaya nga sir, natagalan Lapit nata na kayo. sana eh. Oo. Dapat dalawang kwarto na may ano eh, double deck parang. Pero yung sa kabila, hindi na namin pinalagyan kasi paglalagyan namin ng mga damit. Yun o, what's up sa inyo mga idol. So hindi ko alam kung iba-vlog ko ba to or ano. Pero ano, parating na yung Kubo house natin. So ito yung magiging first na bahay namin na mag-asawa guys. Naantay lang namin. So bali andyan na daw sila guys. Andito na sila sa barangay. Naantay ko lang kasi hindi nila kabisado. Kaso siguro mag-aantay kami kasi wala yung mga trabahador eh. Alas 10 sakto nagmerienda sila. So antayin natin. Parang alanganin yung daan. Medyo mabigat to eh. Matinding buhatan mamaya. Ayun o. Oh, ang laki. Ayun sir. Dito sir. Ayun guys o. Oh. Ang laki o. Oh. Ay. Sorry. Sir. Hello. Kaya nga sir, natagalan nata kayo. Lapit na sana eh. Oo. Oh, dyan. Turo ko lang guys. Doon yun sir eh. Paano kaya yun? Paano yun kuya eh? Hello po. Diretso na nila kaya? Bakit alam mo? Alsa! Oh, nagkuha tayo. Pati. Talay. Baak! Dita. Umiyahin mo. Mabigat. Sabay.
check muna natin guys. Kita may kakapoy may maki-ingil, nagkarintoy. Ayaw mo tingil. Oh, may cabinet oh, dalawa. Dalawa. Ito yung ano, lalagyan ng 1,000 million views. Share. Dito. ay sa amin yan. Ayun guys. Cabinet. Cabinet, gulol kasi mo. Ada kabinet to. Isa may pa. Isa may maganda. Maganda. Ay, hindi pwedeng sabihin pala. Hindi pwede. Hindi, nasa taas, nasa taas. Ah, San Carlos. 100 plus, sabi mo lang. 100 plus. Ay batang sama. Batang sama ya. Samot. Ante. Ni manira ba yung alsa? Ano pong dami hirinda? Ay, may ano, may... Ah. Lagyan ng aircon. Ah. Kabidyo kayo. Sa Kapulwad. So, yun guys, bali dito yung magiging CR tsaka kusina namin. Hindi pa tapos. So, syempre kakadating lang ng ano, bahay. So, mahangin dito. Yan si Sir. Kay Sir Kier, siya yung ano, pinag-orderan namin. And so, kausapin natin guys habang may ginagawa siya. Sir, tanungin na kita habang ginagawa niya sir, no? Ano yung kwan sir, yung parang maintenance na gagawin dito? Isprayan lang po siya ng ano, brodan, sulignum, pang-treat, pantanggal sa mga bukbok. May dala kayo dyan sir, di ba? Apo, meron sir. Ayan, so... Pero bago kami alis, isprayan ulit namin sir. Okay. Gamitin nyo na lang ulit sir. Sige sir. Andyan ba yun sir? Andyan yung... Ano ba yun? Yung pang-spray? Ang dun sa labas sir, yan. Ay, nasa labas. Nakalagay dun sa... Okay. Yun lang ba sir? Sprayan lang ng Apo, ganun? yun lang naman yung pang tanggal sa ano sir. Para hindi anayin, Opo bukbukin. sir. Ang kalaban niya lang naman dito sir, yung ano, yung bukbok. Ano to sir? Pwedeng varnishan din ito? Itong Opo, mga sir, to? pwede. Alin sir? Itong Hindi pa barley sir. pwede rin sir, no? Opo, pero pampakintab lang ang magiging labas niya sir. Hindi para tumibay, gano'n. Pang ano siya. Pero kahit hindi na ba ito? Kahit ito hindi na sir. Hindi na. Nakaano lang talaga. So bali pina-customize namin siya. Ito dapat dalawang kwarto na may ano double deck parang. Pero yung sa kabila hindi na namin pinalagyan kasi paglalagyan namin ng mga damit, mga gamit. Sir, kayong gumawa nito sir? Opo sir. Ay sige sir. Sige po. Sige sir. Pero itong styling sir. Hindi ko na sasabihin yung price guys. Siyempre pag mag-order kayo sabihin nyo sa akin, tayo re-refer ko kayo kay sir. Ayan guys. So ito sir, naparnisyan ba to sir? Hindi yan sir, ipipintura nyo na lang yan sir kung sakaling gusto nyo. Tempera. Ano na yan, naka-marine na yung plywood yan sir. Hindi yan yung babakbak, yan yung matibay na ano, sa yung ginagawa naming pang-kisame sir. Pang-modern yung ano niyan sir yung plywood niya. Okay sir. Yun guys, may wirings na din pala to. Naka-ready na. Kaso wala kaming kuryente pa.
Nakarear din. Ay, ano na din yan, sir? May ano, saksakan ng breaker to, sir. Ayun sa ilalim. Ito yung main. Ayan yung main yung nasa taas. Ano, double take guys. Para pag nag-away kami, doon ako sa taas. Dito siya sa baba. Parang doon kami matutulog sa kabila ah. Tiyata kami. Kaya siya. Mataba kasi kami. Ha? Si 20, binalik ko yung 20 kay Kier kanina. Adi, 20 na. Check natin yung guys. Boom. Paparnisan pa yun, sir. Ay, baba. Kasi may siya na, may nagbuta niya anak na ulit yun. Tayo. Kunin ito. Ah. Ini mana piling ano. Ay, yung ano yan, pangtakip ng butas. Sa pang ano din, sir, sa sliding. O kasi sila sir na rin gumawa nito guys. Yan, sila na rin nagkabit ng mga bintana. Kahit di na pala mag-aircon dito, ang hangin. Mahangin pala dito, sir. Kaya nga eh. Ang inaano namin sir, pag malakas yung hangin, di kaya liparin ito. Ay, dito, sir. Hindi sir na, hindi ka. Matibay na, mabigat to, sir. Mabigat. So, hindi na kami kakabahan na ano, liparin to. Kahit bagyo sir. Oo. Kayo nagsabi niya na. Dito lilipat, sir. Sa bagay, ilang tao yung nagbuhat kanina, almost 20. Oh, pero pag hindi tutok, sir, abutin ng 25 to 30 na tao yan, sir. Ah, okay. 25 to 30 na tao daw, guys. Pupost ko to sa YouTube, sir. Sige, sir. Okay lang. Yan. Naging ano na natin si sir. In-interview na natin habang ginagawa nila. Ayun, may saksakan din dito, oh. Okay. Ito yung saksakan dito, sir. Bali, dalawa lang, no? Apo, sir. Sa kabila, dalawa din. Apo, sir. Tapos mayroon din dito sa may lalagyan ng TV. Kala ko masikip na loob din pala dito, guys. Kapag nanonood ng TV, dito, pwedeng may upuan. Sir, may tao dito, sir? Wala. Pwedeng buksan, sir. Check natin, guys, yung ano. Ito yung magiging ano namin. Pero pwedeng higaan to, oh. Pwedeng dito kami. Ito yung saksakan niya, guys. Dapat doon, kaso ano, ginawang cabinet. Pinagawa namin cabinet para aray. Oops, hangin. Yan, oh. Cabinet. Luwag din. Naming gamit na yan. Pwede lagyan ng ano eh, sabitan ng hanger dito. Yun. Simple lang. Simple lang yung lock niya. Ito rin.
Baka ito parang ano na namin to eh. Guest room. Ay, sige sir. Sige. Pasok kayo sir. Sa mga ano, sa mga bagong ano kasal diyan. Hindi na pala kami bagong kasal. 4 years na. Ay, 4 years na kayo kasal, sir. 4 years na kaming ano kasal. Ngayon lang kami nagkabahay, sariling bahay. Kasi doon kami tumitira sa biyanan ko. So ayun. Kayo sir, di pa kayo kasal no, sir? Hindi pa, sir. Hindi pa. Pag ano, pag after 5 years. After 5 years pa. Pag may maganda-gandang ano na, Ipon. ipon. Sabagay. Kami walang ipon eh, ubos. Madami yan, sir. Naubos yung ipon namin nung kasal eh. Ay, laki ng ano sa kasal, sir eh. Kami noon, mga nagastos namin, mga 300. Laki, sir. Pero 2020 pa yon. Ngayon, Ngayon baka yung 300 noon, mga 400 na ngayon, 500. Mga ganun. panigurado, sir. Sa mga balak magpakasal dyan, una magpakasal. Oh. Hindi, okay lang naman kasi yung simpleng kasal. Basta ano, importante makasal eh. Tapos, syempre unahin yung bahay. Oo, importante. Oo. Kinasal nga kayo. Mamaya, hindi rin kayo magkasundo kasi wala kayong sariling bahay. Oo. Unahin niyo yung Huwag bahay. na masyadong bongga. Oo. Huwag mo na pakainin yung di mo. Yung imbitan mo naman, di mo lahat kaibigan yan eh. Oo. Kumbaga ano, mga close lang, yung mga relatives, mga ganun. Importante, relatives. Yan. Hindi masyado makangin dito guys. Ay, sige sir. Ito man. Nagari ba tayo? Hanggang po. Ay, dito. Ay, dito. Okay. Oh. Seal dito guys. Kung mapapansin nyo guys, walang lalagyan ng aircon dito. Kasi kuhan. Sabi ni Sir Kier, yung isang aircon doon, pag binuksan mo yung pintuan, tas nakabukas ito. Ano na yan? Malamig na. Malamig na yan, sir. Buong bahay na yan, malamig na. Napakaming ilaw. Puro solar to eh. Solar anin niya, sir. Puro solar muna, wala pa kaming kuryente kasi. Papakabit pa lang. Oo. Importante, hindi pasukin ng ahas. Hindi ka papasukin. Ano pwede mag-igib dito, sir? I-give ng tubig. Pwede na siguro. May talong siguro. Yan, ano po? Ay, sige sir. Tura para matibay. Kahit yung ano lang, sir, yung latex. Latex. Poison, sir, yung white. Nilalagyan ba yun ng primer o Magpa-primer kayo doon, sir. primer tapos yun na? Ah, Okay. pang finish. Pang finishing. Sige guys. Matilya muna. Mamasilyan muna. Kahit yung ano, fully top. Fully top na matilya, sir. Para doon sa mga pako, para hindi siya mangalawang pag pininturahan. Sige sir. Body top. Ayan. Siya guys.
Pwede nyo ring ipa-customize to guys, pero yung price nya mag-iiba din. So ayun nga, bali ang kakausapin natin dito si Sir Kier. Ayun. Siya yung ano eh, siya talaga yung ano ng price. Kumbaga ako, bumili lang ako sa kanya, tapos ano, parang nagiging agent ganun sa mga gustong bumili. Ayan. Gawang San Carlos to guys, kaya alam nyo naman, ibablog ko na rin kung kunwari may ano, may kailangan improve ganun, no? Makikita nyo sa future vlogs natin. Yan yung ano sir? Yan yung gamot? Treated na to sir, pero spray ulit. Hindi na ako papasok guys kasi ano, baka may ano baka mamatay ako eh sa amoy. Tayo sa likod, mainit dito. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good.